tamtamang init ilagay ang liempo. Lutuin hanggang sa magmantika ito at maging bahagyang kayo manggi at malutong. Idagdag ang sibuyas, bawang at luya sa kawali kasama ng baboy. Igisa hanggang sa maging malinaw ang sibuyas at maging mabango. Idagdag ang kamatis at lutuin hanggang sa lumambot. Haluin ang bagoong at lutuin pa ng 2 minuto upang lumabas ang lasa nito. Ibuhos ang tubig at pakuluan, hinaan ang apoy at pakuluan sa loob ng mga 15 minuto hanggang sa lumambot ang baboy. Idagdag ang mga gulay batay sa oras ng pagluluto ng mga ito. Unang ilagay ang kalabasa at lutuin sa loob ng 3 minuto. Idagdag ang sitaw, ampalaya, talong at okra. Takpan at lutuin pa ng saypay at minuto o hanggang sa lumambot. Ngunit nananatiling matingkad ang kulay ng lahat ng gulay. Timplahan ng 1 kurot ng paminta kung nais. Ibuhos ang tubig at pakuluan, hinaan ang apoy at pakuluan sa loob ng mga sipay 10 minuto hanggang sa lumambot ang bakoy. Idagdag ang sitaw, ampalaya, talong at okra. Takpan at lutuin pa na sipay 8 minuto o hanggang sa lumambot. Ngunit nananatiling matingkad ang kulay